Welcome back to my channel, guys. So ngayong araw ay gagawa tayo ng laing with towel ng baka at saka libas. So mga ka-oblaks, prepare muna natin mga panangkap. Ito, pinapakuluan ko muna yung tuwalya ng baka para gawin nating ginataang laing with towel. Kaya sa nagpapasarap. So, mag-prepare muna tayo luya, sibuyas, bawang, and of course, wag natin kalimutan mga ka-oblaks, lalagyan natin ng tanglad. Sobrang ang bango yan sa mga gata mga ka-oblaks. And of course, mga ka-oblaks, sili lalagyan natin. Prepare muna tayo mga ka-oblaks. So, pinapakuluan muna natin tong yung towel, tuwalyang tinatawag sa baka. Ihahalo natin sa laing mga ka-oblaks. Palambutin muna natin. Nag-prepare na ako ng sibuyas at mga panangkap natin. And then alamang. Then maglalagay tayo ng liba. Ito yung dried ng libas yung tinatawag. And then ito naman yung laing mga ka-oblaks. Haluan natin siya mga ka-oblaks. So antay lang natin ang pakuluan. Antay lang natin lumambot, mga ka-oblaks. So mga ka-oblaks, hiwain na natin itong tawil ng baka. Hiwain natin ng maliliit, mga ka-oblaks. Napakasarap nito. Gataan, mga ka-oblaks, kasama yung laing. Mapaparami na naman ang kain ko nito, mga ka-oblaks. So, kung gumagawa kayo ng ganito mga ka-oblaks, alam niyo yun, di ba? So, kailangan mag-ingat lang sa paggagayak ng tortuwalya mga ka-oblaks. Mga ka-oblaks, ayan na yun. Yang may team na yan, yung libas yan mga ka-oblaks. Ito na yung ito na yung isasama na ilagay na natin yung sibuyas, bawang, at lemongrass. Yun yung mga ka-oblaks, ilagay na natin dyan before lagyan natin ng gata. Pag-alo-aloin natin. Kasi yan talaga yung mga traditional na gawa ng Bicol, mga ka-oblaks, di nagigisa. Dito kasi sa sa Manila, karamihan dito pag naggagata, ginigisa pa nila eh. So sa Bicol talaga, halo-halo lang yan mga ka-oblaks. So pinaghalo ko ng mga ka-oblaks yung tawil. Ito naman mga ka-oblaks, ito na yung gata. Yun, kakanggatayan mga ka-oblaks. Ilagay na natin. So, nakauna rin yung gasol natin mga ka-oblaks. So mga ka-oblaks, magtataka kayo kung bakit ang kawaling gamit ko ay ganito. So, history tayo mga ka-oblaks. According to sa mga ninuno ko mga ka-oblaks, ito 1975 pa tong kawali na itong mga ka-oblaks. Hinahalagaan namin kasi pinipreserve namin to. Kaya tingnan nyo naman mga ka-oblaks talaga. Ang ganda no. Gagoy nyo! Halatang matanda pa sa lulo at lola nyo. Yun gata na yun mga ka-oblaks. So mamaya, lagay natin yung sili, tsaka lemongrass. And then, of course, itong laing mga ka-oblaks. Yan ang mga ka-oblaks wala pang laing dyan mga ka-oblaks. Lipas pa lang yan at saka yung tuwalya ng baka mga ka-oblaks. So maya maya, may gata pa tayong ilalagay dyan, yung unang piga. Lutuin muna natin yung, medyo palambutin na natin yung medyo matigas pa kasi yung tuwalya ng baka mga ka-oblaks. Lagyan natin ng sili mga ka-oblaks. Ito ang munting kitchen ko mga ka-oblaks. Maliit lang siya. So
So mga Koblax, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe naman mga Koblax and click na bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga Koblax. Marami kayong matututunan na walang kakwenta-kwenta mga Koblax sa pagluluto. So mga Koblax, What the fuck? salamat sa mga panonood, pagtsatsaga ng videos ko. Yun oh, napakasarap na. Wow! Mas masarap pa sa akin dito ata itong mga Koblax, no? Gago inyo, mga tanga! Gago! Di pa yan nilalagay mga Koblax yung laing. Maya-maya lang yung laing mga Koblax. Tapos yung unang piga ng gata mga Koblax. Wala pa yan, wala pang laing yun mga Koblax. Libas pa lang yan. Ayan na, ayan na, ayan na! Naghintay ka ba? Wala Yan na. ang sili mga Koblax. Kaldi pa yan oh. Kaso, mas maganda na yung tama lang. Pangit naman yung sobrang mga Koblax, no? So, maya-maya ilalagay na natin yung unang piga. Unang piga ng mantika mga Koblax. Shout out pala sa mga Koblax dyan, mga Koblax. Salamat sa patuloy na panonood ng aking videos na walang kakwenta-kwenta mga Koblax. Yun. Tayo eh. Nangangarap na kumita sa YouTube mga Koblax, kaya tulungan niyo ko. You're my angel, baby, an angel. Sample pa lang yun mga Koblax. Sa susunod na konting ko, kakanta na ako talaga. No! Oh my God! Kasi ilalagay na natin yung unang piga. Ito yung napakalapot. Kakanggata. Yun mga Koblax. So, here we go! Siramno! Siramno! Pag sa Bicol mga Koblax, ang yung tinatawag na siram, masarap. Kasing sarap ko. Woo! Tapos ilalagay na natin mga Koblax yung ano, yung laing, dried laing mga Koblax. Tingnan mo. Diyos ko, sarap ng gata. Matamis-tamis yan mga boss. Yun oh. Yun, lalagay na natin yung laing mga Koblax. Yun oh. Iba-ibang klaseng version ng pagluluto ng laing mga Koblax. Pero pareho naman yun mga Koblax. Kumbaga, kanya-kanyang party lang. Kakalabas na rin yan. Parehas lang. Ito naman ang version namin mga Koblax ng laing. Mamaya yan mga Koblax, mamantika na. Papalabasin natin yung medyo mantika mga Koblax. Yan oh. Lagay na natin mga Koblax yung siling green at saka siling
labo yung mga Koblox. Pero hindi to yung sili natin sa Bicol mga Koblox. Ito yung siling bingi. Yan na mga Koblox, no? Woo! Hininaan lang natin ng apoy yung mga Koblox kasi wala nang sabaw. Pero masarap yan mga Koblox, maya-maya matingnan mo. Lalabas yan. Ano? Galawin natin mga Koblox. Ano? Parang totoo. Kaunti pa mga Koblox. Hinaan lang natin yung apoy. So, ito na mga Koblox. You know? So, kainan na mga Koblox. Food trip naman tayo. Sige mga Koblox. See you in next videos mga Koblox. Abangan nyo bago kong videos mga Koblox. Magandang content ko mga Koblox. Kakanta na ako. Bye-bye!